Diba? Parang emo. Pinagdadaanan ka ba, girl? Ayun, so, ba't ako naiiyak? Hey beauties! Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, welcome. And don't forget to subscribe and hit the bell button to be notified whenever I post a new video. So for today's vlog, diba? Puting-puti tayo today. Lumipat na naman ako ng background since walang kuryente, so wala akong pang ilaw talaga nung So ayun, humanap na lang ako ng maliwanag na place. Since wala akong magawa, so mag-makeup na tayo. For today, ang vlog na to is a full face using eyebrow kit. Okay, so try natin na gamitin to as eyeshadow, pang kilay, pang contour, and kung ano-ano pang pwede niya paggamitan. So ayun. Para tipid na rin, di ba? Another hack na rin pang sa mga ayaw masyado mag-invest sa makeup. So ito, pwede nyo na itong gamitin buong mukha. Except foundation, of course. So ayun, without further ado, let's get to the video. So mag-start tayo ng moisturizer. Gagamitin ko itong Eye White Aqua Moisturizer. Oo, yun na. So, ngayon ko lang ito nakalkal. Matagal ko na itong binili. Hinahanap ko siya kasi gusto ko rin siya gamitin. Maganda din to na moisturizer. Kaso ngayon ko lang nakalkal. Ayun. Hanggang bango-bango. Sana all mabango. Sana all mabango. So, ganito ang niya. And para lang din naman siyang watery din ang consistency niya. Kaya gusto ko to. And pasensya na kung medyo ang boses ko. Maulan kasi, so ayun. Medyo na ang ating boses. Okay, next, magpa-foundation. Ba't ako ganun ang ganun? Okay, next, ang sunod, ano masabi ko? Magpa-foundation na tayo, so ayun. Bangag ka. Bangag-bangagan. So, I'll be using this one. So, ito lang naman yung pinapapalit-palit ako. Paras lang to actually, pero ito paubos na. So, ito na naman ang ating gagamitin for today. Konti lang. Kaya ko naman masyado. And then, inisiset na natin ang ating face. And anong gagamitin ko? Okay, so gagamitin ko itong nandito sa BB Collection Multitask Palette ng pang set nila ng powder. So, tuloy na ngayon yung mga parang pictorial for graduation. So, gagawa ako ng graduation na makeup tutorial. So, next ko na lang yung i-film. Since naisip ko na kahit sabihin wala nga yung total ni graduation, at least, diba, may pictorial naman. So, magagamit pa rin. Actually, nag-film na ako nung dati. March yata yun. And na-delete yung file. Ewan ko kung bakit. So, yun. Magre-refilm na lang ako. Okay, so, after natin iset. Ayun na naman. After natin iset ang ating face, magsisimula na tayong mag-makeup. So, gagamitin natin to. Kilay muna tayo. Kilay is life. So, gagamitin ko tong light color. Oh, sakit pa yung katawan ko. So, nag-aral kasi kami magmotor kahapon and ayun, epic fail. So, masakit ang aking katawan. And watch yung vlog ko nun, ina-upload ko na siya. Sorry, ang aking kung ano-anong pinagagawa. So, thank you kay Ate Hazel sa pagtiwala sa akin ng motor niya, di ba? Kahit ilang beses kong tinumpa.
So, ayun. Tapos na tayo sa kilay. Mag-ano na tayo. Mag-eyeshadow na tayo. So, ito lang gagamitin natin muna for transition color kasi ito yung lightest shade. And then, gagamitin natin ito parang mas dark. Parang smoky ang ating effect for today's set. And then, magka-cut crease tayo. Half lang. Half. So, pag nagka-cut crease ako, minsan ang ginagamit ko concealer, minsan naman foundation. So, the same lang din naman sa And then, ilalagay natin tong isa pang color. Natin tong lightest shade, tapos i-blend din lang natin. Para hindi Tapos, maglalagay na tayo ng eyeliner. Nasaan ang aking mahiwagang eyeliner? So, gagamitin natin to. So, itong damit na to, tinahi ko lang ulit ito. Diba? So, wala po tayong pambili ng damit. Magtahi na lang po tayo. So, I'll be using this Advanced. Tama. Glitter eyeliner. Ayan. And then, sunod, maglalagay din tayo sa lower lash line nung lightest na color. And then, maglalagay tayo ng eyeliner. Eyeliner, where are you? Here I am. Diba, na-LSS ako sa mga nursery rhymes. Since yung pamangkin ko, kanta siya ng kanta ng mga ganun. Diba? Parang emo. Pinagdadaanan ka ba, girl? Ayun, so, ba't ako naiiyak? So, ang next na magko-contour na tayo, mamaya na ako mag-false eyelashes. So, ito lang din naman gagamitin ko. Diba? Tipid tayo. Ang hirap maglinis ng brush, so lagi yung ginagamit ko pag lahatan na. Napapakanta ko na LSS ako dun sa kanta. Shallow ba yun? Ang taas nun, pero
lang, tinakaya ko na. Hindi akong kumanta. Pero yung kanta, hindi mahilig sa akin. Wow! Taangos ka, girl. Masakit yung ganito ko, feeling ko may pimple sa loob. Yun, wala palang pang blush on. So, kuha na lang tayo dito. Ayan, konti lang para hindi naman tayo masyadong pale. Diba? Naitawid naman natin. Pwede na talaga siyang ano. Pwede na nga itong pang-graduation na makeup. So, ayun. Maglalagay na ako ng false eyelashes. And I'll be using this Taiwan lash. Ayun. Kakirl pa nga muna pala. Diba? Nakalimutan ko na naman. So, ayun, inabot ako ng siyam-siyam sa paglagay ng false eyelashes. Ang hirap-hirap niyang ilagay. So, ayun, finalize ko lang ang aking look. Ay, lipstick pa pala. Ano ba yan? So, ayun, mag-lipstick tayo. Itong brown-brown na lang para all brown ang ating peg for today. So, this is the premium stain in the shade Shipra. Then, isi-set ko lang aking face para hindi masyado ang ating makeup since alam na, magpo-photoshoot na naman ako ng bonggang-bongga. So, that's it. This is the final look. O, diba? Natawid naman natin yung ating makeup for today. And, ayun, nagandahan ako sa ano. Wow, ako na pumuri. So, ayun, okay naman siyang gamitin. So, para tipid-tipid din tayo pag may time. So, ayun, I hope that you enjoyed watching this vlog. And, please subscribe for more vlogs. And, sana, natutuwa naman kayo kahit papaano at the same time. May natututunan din kayo sa akin. So, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And, ayun, ingat po tayong lahat. So, kung wala tayong ganap, diba? Huwag na po muna tayong rumampa. And, ayun, marami pa akong content na gustong i-share sa inyo. So, sana, mag-subscribe kayo and mas rumami pa tayo dito sa aking channel. So, ayun lang. Ingat po tayong lahat. And always be beautiful inside and out. Bye-bye!